Mula sa kasalukuyang 10 a.m. to 10 p.m. na operating hours, gagawin ng alas 11 ng umaga ang pagbubukas ng mga mall sa National Capital Region, habang ang closing time naman ay nakadepende sa mga mall operators kung saan pwede itong umabot ng hating gabi. Ang bagong patakarang ito ay bahagi ng mga hakbang ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA upang ibsan ang matinding traffic sa holiday season. Ayon kay MMDA Chairman Attorney Don Artes, sisimulan itong ipatupad sa November 18 hanggang sa hating gabi ng December 25. Pag mas late nagbubukas kasi, maraming hindi na napapasabay doon sa usual morning rush hour. Then sa hapon naman, may napapag-istayan or sa gabi, may nagpapag-istayan pa yung ating mga kababayan. Kung napukunan nyo naman this past few years, hindi na tayo nakaka-experience nung tinatawag nilang Carmageddon na nagiging parking lot talaga ang ating mga kalsada. Ang mga delivery naman sa mall ay papayagan lamang mula alas 11 ng gabi hanggang alas 5 ng madaling araw, maliban na lang kung ito ay perishable goods. Ipagbabawal din muna ang mga mall-wide sale para hindi dagsain ng mga tao ang mga mall. Sa pagpupulong kahapon na pagkasunduan ito at naging positibo naman ang pagtanggap ng mall operators sa plano. We are supporting naman kasi whatever MMDA is requesting from us, sir. So it most likely naman the bonuses are released before November 18 din pa. And we're going to follow din naman the request of our MMDA regarding itong holiday season natin to ease yung congestion sa EDSA during itong holiday season natin. Nasa 29 na mga mall ang nasa kahabaan ng EDSA. Sa buong NCR naman ay nasa 130. Kaya kapag naipatupad ang sistema, inaasahang makatutulong itong ibsan ang mabigat na traffic. Samantala, ang mga kontraktor naman at mga utility companies kagaya ng Maynilad at Manila Water mula November 18 hanggang December 25 ay bawal munang maghukay ng mga kalsada maliban na lang kung emergency o kaya ay parte ng priority projects ng gobyerno. Pero pagsapit ng darating na December 26 hanggang January 2 sa susunod na taon, ay papayagan naman silang magtrabaho sa kalsada ng 24 oras dahil kakaunti na ang mga sasakyan sa panahon na ito. Anyway, ang observation naman po namin, by December 26 hanggang January 2, wala pong masyadong sasakyan. Kalimitan po nasa probinsya ang mga tao. So, maluwag po sa Metro Manila. Kaya i-allow po namin kayo na magtrabaho starting December 26 hanggang January 2 ng 24 hours. Mai-extend naman ang oras ng duty ng mga MMDA traffic personnel hanggang hating gabi. Tututok muna ang mga ito sa pagpapaluwag ng daloy ng mga sasakyan at maaaring pagbigyan ang mga minor offense ng mga motorista. Yung mga minor offense na pwede naman pong palagpasin, ang magiging priority po ng ating mga traffic enforcers ay traffic management. So, hindi po panghuli. Yun naman po ang aming policy. So, yung mga minor offense, sita, then wala ng ticket. Ngayon pa lang, nasa higit 420,000 na ang mga sasakyang dumadaan sa EDSA kada araw at bumabagal na ang travel time dito. Inaasahan ng MMDA na pagdating ng Nobyembre hanggang Disyembre ay talagang tutukod pa ang traffic dahil maaaring mag-average ng kalahating milyon ang mga sasakyan na dadaan sa EDSA kada araw. JP Nunez, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.